Ayun guys, unboxing na po kami sa package na binigay po ni Ate Bibi from California. Ayun guys, binuksan na po na, kumbaga po tinanggal ko na po ito kanina para hindi na po mahirapan si Dagay na tanggalin yung tape. Amaya! Wait lang. O yan, Dagay, tingnan mo yung damit. Damit. Sombrero. Ay, kay tita balot mo. Bukod mo. Pambata man siguro yan. Tingnan mo lahat. Tingnan mo. Lahat man yata yung pang baby. O, tingnan mo na. Bukahin mo. Ay, oo, pang baby. Mga big sweet. Ay, ito. Alin? O, sige na. Sombrero. Lagay mo lang ang jet. Yan ay ibibigay natin kay Ate balot mo. Pang baby. Ayan, tulo. Oh, bag. Bag. Wow. Ako, mama. Ha? Ako. Ay, sipon si Tutoy. Ayan, Dagay. Tingnan mo. Mama. Tingnan mo, bukay mo. Wow, o ano to? Ay, lotion. Lotion ba to? Itin. Ah, itin. Lotion yata to. Ay, hindi. Lotion. Lotion yan. Ay, lotion. Ang bango. Ang lagay mo dyan. Oh, ang ganda ng bag, oh. Tingnan natin. Kulay pink. Lagay mo natin dun saan. Akin na. Ay, sinisilid Tutoy. Gusto mo yan? Ilalagay daw. O, sige, ito. Dagay. Jacket. Ay, ang ganda ng jacket. Ayan, gusto ko yan. Kasi panlamig. Oo na. Ha? Sige daw. Tama to, pang ano ko, pang motor-motor. Bukahin mo, Dagay. I-ano mo lang sa iyo, ganon mo, ganon mo para makita yung laki. Oo, tama. Kasya yan. Dubli pati. Tanggal mo muna. Akin na. Sa akin to. Tapos, ha? Kasya yan sa euro na? Ha? Medyo luwag yun sa akin. Lagay mo yun dito. Lagay dito yung mga damit. Akin na bibi yung Tutoy yung bag. Kala ko damit ko. Sige na, sa'yo na. Yung mga sombrero. Kala ko damit. Kala mo damit mo? Oo. Hindi na. Malaki sa'yo, malaki. Ayan. Ay, pang lalaki. Ma. Pang ano. Dito. Ay, gusto mong isilid. Oh, isisilid natin. Ay, hindi kasya. Hindi kasya. Dito. Ano yan? Ay, kasya. Kasya yan sa akin. Kasya nga to sa akin. Sige daw, itaas mo. Taas mo. Mahaba sa akin yan. Akin din, mahaba dito. Lagay mo yun dito. Pwede naman yan taputulan. Maliit-liit. Daw. O, kasya ito sa'yo. Kay Dagay. Kasya ito sa'yo, Dagay. Wow! Oh! O, ito. O, ito, Dagay. Parang ano. Ayan, kasya kanina. Kasya sa'yo yan. Kasya sa'yo. Ano ito? Nasa bulsa. Kasya yan sa'yo. O kaya sa akin, kasya din yan. Maliit naman ang kasya sa'yo. Hindi sa'yo kasya. E di sa'yo. Ayan to. Jacket. Mga jacket. Lagay mo muna dyan. Ito pa. Yun, maliit. Pwede kay Rona. Yan, sa akin. Yan. Wala ko na, mama. Oh. Mamaya, Tutoy. Ayun tayo. Na? Hindi. Kasya man daw sa'yo, Dagay. Kasya. Pwede sa akin. Ito, oh.
Ito yun. O, ano yan? Wala ka tuto. Wow daw, wow. Laki yung mataba yan. Pang mataba yan. Di. Mama. Ito. Kape. Siya nga, kape. Wala. Lagyan natin ito. Ano to? Ito oh. Ito Ha? Ito tama. Mama. Tama lang yan sa iyo, Dagay. Maganda yan sa iyo. Hmm. Okay. Ano to? Ay, mama. Ang spaghetti yata to. Ate, mama. Ate. Spam. Ate. Oh. Kaya nga na. Kasya yan sa iyo, Dagay. Kasya yan sa iyo. Mama, dahil. Ay, coffee mate. Kape. Wow. Kape. Hmm. Ano yan? Ulo. Ayan, kasi kay Kura. Kitutoy! Hindi. Tutoy! Maganda! Wow! Oh, kay Tutoy na. Okay. Wow! Mama, ano to? Ano yan? Wow! Oh, ano yan? Sinturon. Ito. Ito, mama. Malalaki. Ito. Sardinas. Oh, wow! Ano yan? Mama, oh, may Timba. Ako, mama, O, tingnan mo. May parang maliit ito, Dagay. Tiyan mo, bukay mo nga. at Hindi ako makapagbuka na. Ano ba yan? Malalaki. Oh, malalaki. Sige na. O, tama ito sa'yo. Ano yan? Ay, tama yan sa'yo, Dagay. Ang ganda. Halak. Pang ano, pang pag mapunta sa daet, pag maulan. Ano yan? Hindi ko alam. Wala, may nataktak na. Ano na taktak? Kamaya, titignan ko. Takan. Ano yun? Mga kaso ito nakaano. Sige, buhatin na muna. Ay, good. Buhatin na muna to. Diyan na muna sa tabi. Ayan, sige. Ay, nadag-anan. Alin na dag-anan? Tingnan mo. Oh. Ay, kamaya, ito na muna. Ilagay dito sa lamesa yung mga dilata. Sige, ilagay mo. Sige, lagay nyo dito. Sige, sige. Daming palaman sa tinapay, oh. Ha? Ano to? Palaman sa tinapay. Bibigyan natin din sila nanay, tsaka si Ate Madil mo ng palaman sa tinapay. Spam. Ate. Sige, lagay nyo dyan sa lamesa. Oh, pinakasya. Ito, mais, oh. Pang ano yata ito. Pang sangkap sa... Salad. Pang salad, no? Oo nga. Ito, spam. Dami-dami. Spam pa. Ilan ang spam? Uy, dandahan. Condense. Ano ito? Ano yata yan? Sardinas. Ano ba yan? Kamatis. Oh. Look! Ay, iti mama. Ha? Ano nagtak? Ah, nataktak. Akin daw. Daw, patingin. Patingin. Mga napanis na. Ah, nabuksan. Ito mga hindi pwede pa yan. Ilagay mo ito dyan. May pamputi. Ay, madudumihin mama. Oo, lagay mo muna dyan. Akin na kura, bibi yan. Tutoy. Tinalawang na. Yung mama. Nabuksan. Di. Okay pa to, okay pa to. Hmm? Mga lalaban yan. Mama, ang gaganda. Oh, doon. Talon mo. Oh, ang ganda ang kurahaw niya. Akin na! Mm. Akin na! Pahira mo muna at labahan naman. Sa akin yun. Kaya muna at lalabahan na lang. Ito pa, oh. Kasi yan sa akin to. Ito, meto. Aki, oh, dito. Mm. Oh. At lalabahan na lang. Buga na. Alin? Kaya nga ibubukod natin mamaya. Ayun pa. Ano yan? Kulay puti na to. Ay, pantalon.
natapunan ng yung nabuksan na sardinas yata yan. Tomato sauce. Ayun, yung timba naman. Kasi basa po guys itong nabasa din ng ulan. Oh, ito na. Titignan natin laman. Dagay. Wow, pagkain. Pagkain yan. Oh, hindi. Ito. Wait lang. Ay, picturean ko kayo. Wait lang. Picturean ko. Ha? Huwag mo kuraw ganyan. Ano to? Asukal. Ay, anak ko to. Ano yan? Mutaktak. Ano to? Chocolate. Chocolate yan. Wow! Pagkain! Ano yan? Patingin. Ito, mama. Ano yan? Macaroni. Ano? Ay, spaghetti. Mama, panggawan mo nun. Sopas? Ay, hindi. Patingin. Parang ito. Ay, ano to? Parang sopas din. Hindi ito subas. Ano yan? Chocolate. Yan, chocolate. Ano mo na yan? Labas mo na yan. Tabuan natin to. Ha? Tabuan. Tatabuan? Mama, lagay ito sa rep. O, ayan. Ibalik. Ibalik na muna. Ibalik na. Ito. Mama, lagay ito sa Ito, balik na muna. Ah. Lagay mo sa rep. Di Oo. yung mga malagay ng mga lata sa Alay na po, Tutoy. Ikaw bibitaga mo yan. Sa ilalagay. Hindi. Hindi pwede sa rep yan. Dami yan. Hindi pwede sa rep. Yung asukal, sasalin ko. Yung kape, wag na yung gagamitin na natin yung kape. Saka itong coffee mate. Si Bibi naman. Huwag mong dasikin, madudurog yan. Magsasalin na tayo ng asukal. Sa asukalan. Mama, lagay ito sa rep. Oo, pwede yan lagay sa rep. Lagay mo na. Tapos choco. Tsaka ito lagay. Oh, ito pa, yung mga spaghetti. Ibalik dyan. And guys, maraming salamat po kay Ate Bibi na nagbigay po ng na package po sa amin. At hindi na po namin to bibilhin. Maraming salamat po Ate Bibi sa binigay niyo po from California. And guys, napakadami pong dilata. Bibigyan ko po nito sila nanay, syempre, at saka po sila balot. Bigyan ko po sila. Sa kanto, tigi-isang spam para makatikim din po sila ng spam. Yung iba, sardinas siguro to. Ano yan? Chocolate? Sikuran niya yung Bigyan mo sa sa- rep. Nilalagay sa kurahaw. Anong nilalagay mo sa rep? Ganito, pambuko salad. Tinago ko. Ito. Naghahanap ako. Pambuko salad. Anong pambuko salad? Ito, dilata. Ano? Ito po. Ilalagay mo nga doon sa tindahan. Ay, saan ba ilalagay? Dagayan. Hindi yan. Sige, saray mo muna kurahaw doon sa sa eskaparate. Yung tindahan. Lahat ng dilata. Kasi, oo. Lagay mo muna doon. Ha? Titigilin ko dyan. Ang galing naman dito, Totoy. Nakabag. Sa iyo yan, Totoy? Oo. Opo. Opo. Mama, Mm. ano? Ay, nandyan yun. Hanapin natin. Ano ba yung gusto mo? Ito. Ito? Wala. Alin? Wala. Alin? Ang amos mo, Totoy. Ay, may sipon ka pala. Sige na. Binalibaliktad kasi yung package. Kaya nayupi yung mga dilata. Kasi ibang palaman, lagay mo na din dyan, saray mo, bukas na lang yan. At gabi na. Kasi po guys, nagharap kami ng gatas ng biik ay wala po akong nakuha.
Ako, mama. Ha? Ako? Alin? Oo, sige na. Sa'yo na. Okay na. Pwede Ayan guys, at natapos na po kami mag-unboxing ng package. Ayan, at ito, may chocolate. Pahingi ako ng chocolate. Wow, sarap naman. Sarap naman ng chocolate. Nagtago ng isa. Isa na. Ngayon. Wow. Okay na. Makita ko na. Ayan guys, bawal naman po kay Dagay itong ano, chocolate. Dito ko ate. Ano yan? Ate. Oh, may gamis o Dagay. Ate, kain. Diyan chocolate. Pwede ka niyan. Ay, ito, tingnan mo Dagay. O, magtingin ka dito. O. Tingin ka. Ate, ayan o. Isa lang, isa. Tama na. Pumunta ka. Ato. Hindi yan kakainin lahat. Hindi, ito'y api na yan. Silid dito, isilid. Mama, Ay, ito. Candy? Ito. Gamit. Ano? Kakaiba to. Hindi. Laki. Ate, basura mo yun. Huwag mo nilagay dito. Ilagay sa rep muna. Akin to, dalawa. Kakain. Yun o, yung ibang KitKat o. Hindi man niya maubos ni Tutoy. Isa lang. O, yung mga basura, yung mga pinagkainan. Ito. Lakas ng hangin, nakabukas pala yung ano ay, pinto. Sino nasa labas? Wow. Sarado mo kaya yung gate, Dagay? Tulungan kita. Parang panali sana para itatali. Tutulungan kita si ate. Ha? O, nakatali na? Kasarado? Ay, hayaan mo na. Yung pinto na lang isarado mo. Ayan guys. Grabe pang ulan. Magdamag po kagabi. Saka po baha na. Doon sa kabilang bahay. Oh, baha na po doon. Baha na. Yung dagat, labo na. Hindi na natila ang ulan. Ayan guys. Ngayon po ay umaga. Umaga na. Ayan. Kakape muna po kami. Ayan, titikman po namin tong kape na nanggaling kay Ate Bibi from California. Saka may coffee mate. Kakape po kami ng mga bata. Si Dagay po itulog pa. Pabra-brown out nga po kagabi kasi malakas ang hangin at ulan. Tapos na yun, umaga na. Malakas pa rin ang ulan.